Hello, what's up, mga Zayo, mga Zoom? This is Ibonagay Claros in the house. Welcome back to my YouTube channel. Ayan, kumusta po tayong lahat, guys? It's been a while already. Ayan, sa araw po na ito, ang gagawin po natin ay mag-unboxing po tayo. Ano yung i-unbox natin, guys? This is not social na unboxing po. Pero isa po itong medyo cheaper na unboxing po, guys. A little bit cheaper na unboxing. Nakabili kasi kami sa sa Facebook Marketplace. Ayan. Facebook Marketplace ba yun? Tama ba yun? Ayan. Facebook Marketplace po. Nakabili po kami ng ring light. Kaya i-unbox po namin ngayon. Kaya ano pa hinihintay natin, guys? Let's go! Nabili namin, guys. Ayan, okay. Ayan. Ito po yung packaging na nabili namin na ring light. Ayan, galing po ito sa marketplace ng Facebook. Tama ba yun? Marketplace? Sige, ito po, guys. Ito po yung packaging niya. Ilagay po nila sa isang yellow na container. Ilagay po nila sa isang yellow na container. Yellow na container. Yan ang ng pangalan ko. Ayan. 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 Sige, buksan naman natin, guys. Ito. Let's do the unboxing. Ayan, nag-shoutout po pala dyan sa mga kaibigan ko dyan, sa mga team classmates. Ayan, ayan. Kumusta po dyan, mga team classmates. Ayan, buksan na po natin, guys. Para naman tayong nagbubukas nito naman. Ayan. Ayan, kumusta ka dyan doon? Kumusta ka doon? Ayan ba si doon? Guys, ginamit lang nilagay sa pag-wrap of plastic scotch tape lang, guys. Gumamit sila ng scotch tape. Yan, medyo nga lang. Medyo may folded nga lang sa gilid. Pero tingnan natin kung ano ba to. Okay lang ba to? Di ba sila? Tingnan natin, guys. Wait lang muna. Ayan, wait lang. Ito. Parang di ata sila lang. Marami kasing scotch tape. Ayan. Ito okay lang siya. Ito. Hindi ko alam yung mga parts nito, guys. First time ko nakita ng ring light. Hindi ako sanay sa mga ganito. Ayan. Ayan. Ito yung mga niya. Hindi ako sanay sa mga ganito. Pero ito yung mga naman niya. Ayan. Ito yung nilalagyan ng cellphone. Nilalagyan ng mga cellphone. Ayan. Dito din natin nilalagay yung sa ano ata. Ito. Para sa ring light. Ayan. Ito naman yan. I-unbox naman natin yung guys. Yung sa tripod niya. Sa tripod niya, guys. Ano naman natin sa tripod? Ayan. Wait lang. I-unbox muna natin sa tripod, guys. Ayan, wait na. Saglit lang. Ayan, guys. Ito yung tripod niya, guys. Ayan. Ito. Tripod ba tawag nito? Hindi ko alam yung tripod yung tawag nito. Sige ako sanay. Ayan. Ito. Ayan, guys. I-twist lang ata to. Parang i-twist lang ata to. Ay. Para maganda siya. Tapos ito naman, meron siyang parang adjuster dito. Ayan, para tumaas. Yung adjuster niya, guys. Ganun lang. Tapos ito. Ganun dito ata. No. Ilalagay lang ito dito. Ayan, guys, all set. Ayan. Meron pa parang adjuster dito, guys. So pwede din dito. Ayan. Tapos, ito, sa taas. Kunin nyo lang to, guys. Kunin nyo lang to. Para makagay dito. Guys, pasensya na, hindi ko alam yung mga pangalan ng parts nito. Basta alam ko, ring light po. Guys, all set. If gusto nyo naman itong i-adjust, guys, pwede nyo rin itong i-adjust. Pwede nyo lang itong i-adjust. Ito, para mag-ganyan siya, mag-ganyan. Either ways po, guys, na gusto nyo siyang i-adjust. Ito lang. Ito yung adjuster niya, para ma-rotate siya. Ito. Ganyan. Para ma-rotate nyo siya. Tapos, if gusto nyo sa ganito na version, ganyan. Ayan. And all set na po, guys. Then yung wire na, guys, ito yung wire niya. Teka muna, lagay muna natin yung oops. Dito, guys, nilalagay yung cellphone. Ayan, dito nilalagay yung cellphone. Dito nilalagay ang cellphone, guys. Ayan, dito nilalagay ang cellphone.
guys. And we're all set. Tingnan natin. Pwede natin ito sa icon sa power bank guys. Sa power bank or meron ito itong ano, ano tawag doon? Yung parang nakalimutan ko yung pangalan. Nakalimutan ko yung pangalan guys. Basta meron ilalagay dito para mas. Guys, pwede niyo ito i-connect sa adapter. Pwede niyo i-connect sa adapter or pwede lang din dito sa power bank niyo. Yan. Lalo na pupunta tayo sa ibang lugar, pwede din sa power bank niyo i-connect. Ito po. Ayan. Okay. Ayan, guys, nakakonect na siya guys. Ayan. Ito yung power bank ko, super ligit. Ayan, tingnan natin. Ayan. Ayan. NANI?! Shucks. Piling mo eh. Para ito guys, special capabilities guys. Kaya talaga sa ibang dimension. O sa ibang lugar. So, ano to guys? Pag hindi pala kayo nito, ano? Nadadalhin ka sa ibang lugar talaga. Baka madala ka pa sa ibang planeta. Tingnan nyo guys. Tingnan kayo natin guys kung mababalik pa ba ako dito sa sarili kong kwarto. Ayan, ready? 1, 2, 3. Ayan guys. Diba? Ang galing-galing na nabili namin na ang tawag to? Na ring light. Ayan, galing pala ang galing na ring light guys. So, napag-hintay nyo guys. Makakabili pa kayo ng mura na. Ayan. At super powerful na ring light. Dinadala ka sa ibang dimension. Kaya huwag na kayo magpatumpik-tumpik ba? Bumili na kayo ng ring light na kagaya nito. Mura lang. Okay lang naman ganito. Wow! Magkano pa talaga sa bulsa. Yeah. So, this is Carlos again. Salamat sa inyong lahat. Bye-bye. A few minutes later.